Samantala, Clyde San Diego ng Kalasyaw tinanghal po ng Mr. Pangasinan 2026. Ikwento mo ang good news na yan na Idol Maya. Kilig overload ang nakaraang weekend dahil sa 26 na makikisig na ginoong candidates ng Mr. Pangasinan 2026 Coronation Night. Sa ginanap na Mr. Pangasinan 2026 noong gabi ng May 9, kinurunahan bilang Mr. Pangasinan 2026 si Clyde San Diego ng Kalasyaw. Isa si Clyde sa dati nating nakapanayam kasama ang ilan pang kandidato para sa naturang kompetisyon. Si Clyde ay isang registered nurse at 6 na taon nang nagtatrabaho sa naturang propesyon. Ayon kay Clyde, nagsimula siyang sumali sa mga pageant noong high school pa lamang kaya mayroon na rin siyang sapat na karanasan sa larangan. Nagkaroon lamang siya ng 8 taong pahinga sa pagpapageant upang mag-focus sa kanyang nursing career. Ngayon, matagumpay ang kanyang pagbabalik sa mundo ng pageantry matapos tanghaling Mr. Pangasinan 2026. Samantala, kinilala namang Mr. Pangasinan Culture si John Jeremy Ong ng Bayambang habang itinanghal na Mr. Pangasinan Tourism si Patrick Paul Bautista ng Urdaneta City. Nakuha naman ni Harvey Mello ng Umingan ang titulo bilang first runner-up habang second runner-up naman si JC Pinillar ng David Mangaldan. Kabilang naman sa mga itinanghal na ambassador sina AJ Quinto ng Manawag, Cyril Lance Medina Centino ng Malasiki, J. Carlos Cerezo ng Nagilayan Binmalay at Mark Lix Mendoza Camaso ng Bani. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.